Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apiodoran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang talagang the best ang produkto ni Doc Joey Ditito. Kasi yung mister ko, nagdigdig at nagpabulong. Nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. May sugar. Oh, sugar. May high blood. May high blood. Tapos may problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod. May arthritis. At pag umutot, pag nag-atot siya, yung kahit mabataon pa. Mabataon. Ngunyan dahin ang parang, maski nagkakag kami sa mga wala na. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, nga ning kuya, Dahing 3 months? Dahing 3 months, 1 month lang. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido. Megawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. Amazing 4. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? Kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kami kay Doc Joey Ditito. Tayo yun ang mga bulong na talagang imported, talagang aprobado. Kaya, Na nakakatulong. Nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kaining green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales. Ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sige, regards, Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you. Sige, amen. Magandang hapon, mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo, na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po, after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila, nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo. At ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood. Ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo.
para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing pork na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdig, pati yung tuhod, saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. Mm-hmm. Hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Sa Dinala isang po ospital. sa Tansuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna ng Opo. ospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Mm. Magdadialysis na to. Sabi Okay. niya, ihanap may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa US po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, Refer sa- refer, dyan po, dinala sa Tansuling. Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng, 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. Nung naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abot ko na ngayon para kibulong ta. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Ako, hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month pa binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Meron po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo.
Nung ano na, ay salamat sa nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God, hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Oo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa iyo. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kiperang aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nagawa yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig Wala sabihin, na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you. Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray.
No, yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka mo pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ. At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talagang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Good health and happy na kayo ni Tatay. Amen. Amen. Yeah. Thank you, Lord. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Okay, magandang hapon amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nagkatira pa ako diyan sa Umapang Legazpi City. Yung pumunta po kasi ako nung ano po ako nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung yung prostate enlarged na po. Pumunta ko po ako sa doon sa BRTTH at pina-check up po doon sa yung kay kay Dr. Hayson na operahan daw po ako ng kidney stone. Puro operation na po na mayroon na po napauna ako na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung
pagi ko tapos yung pagtay ko po, maayos na po siya. At yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko, at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Humapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Humapon, 406 Humapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. Bitito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aproba na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan, at ngayon po umiinom ka maintenance na lang para maiwasan ang bumalik yung mga karamdaman. Opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing 4 from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Thank you po. Ayan. Okay, magandang hapon, amazing people. Okay, magandang umaga po, mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki, kasi linggo na nakaubo, ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon, pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo, pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan, 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan. Gayon man po, so bulong na pigkon sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan, saka yung Miracle C, saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo, So dati lagi ka na nahihilo. kukuha yung namamanhid yung kamay ko, saka yung tuhod na kulog. Masakit ang mga tuhod mo. Opo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, nalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan pa po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuwan pa, isang taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O beruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuwan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo Opo.
Kasi ilang araw o linggo nang inuubos siya at saka may ano, Mga 2 linggo na. 2 linggo na hindi Hindi gumagaling. pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang akos, sa kanyang anak, at siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng ano. Kasi ilang taong ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daragalbay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Migawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Diyan po sa ating page, Doc Joey Bitido page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Magandang umaga sa inyong lahat. God bless. Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nil. Okay, amazing people. Andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin. Before na uminom siya ng ating mga produkto at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother nakainom na rin, at isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Dati po, lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta kay Doc, yung payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon sexy ka na. Yan. Sobrang tama na, Doc. Para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Wala naman pong masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na nyo po pag uminom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord Jesus Thank you Christ. po. Salamat. Okay, amazing people sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Daragalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po, ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Migawan, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea, at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Migawan. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang,
Pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Oh, igib ng igib igib ngayon. na, oo. Pero nung binili po ninyo nung nagod for 15 days, totally Totally. na talagang Opo. hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya ng ihi. Hindi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa, Mga synthetic oh, drugs. ayaw Opo. talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita yung urinary. Sabi, Urinalysis. oho, Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Mm. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, Opo. natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa Opo. ating mga kababayan, kamag-anak Opo. para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Mm. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February, yun po yung sabi na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong kanina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po,
siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mga Mayo. Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng card. Yun ang natatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang Walang ano yun, supplement. walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na ganun yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Opo, Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi- nurse na hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kasi, sabi ko ni kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung CREA? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung deko po nito, request para magpa-CREA. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko, Pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang, 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so, talaga yun nga nakukuha. sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalong this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagkatubuli ako. Nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran,
Maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost complete, almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you. Maray na hapon kami. Ako po si Okay, magandang umaga Ledo, sa ating Presidente lahat. Kampawa, Dito po Manibay. si, Inot po ang mga Kagawad, namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetic ko alang kawon. Ligaw Tapos, City. ako nagkapag-ibas Pumunta po. po Kunyan siya po, sa kung atin pinunang noong gusto Mayo. pag-take ang Dahil nga halik po kay sa Dr. Bitito. kanyang father, Ang dinaraman ni sa kuya na primahon. Si Annabel na Toledo. Pero nakamindi na sa kuya. Kunya, kapag take ang bulong, duwang simana sa nanganit. So, magayon nun so response, Miracle C, Mega 1, multi 5 mega A. Tinawan ako kay Maray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyaw sa grupo ninda na nagtaw sa sa kuya digdi nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki Maray na yun, uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa manladyo. Kita maray pa. Isa na tabi. Salamat po. Ako po pala si Violeta Bungat, na taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Naliliguan ko na ugarin sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya, sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati kung nagpapadala ko ng ito sa online, nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Lupito. Try nyo po itong product ni Doc Lupito. Salamat! Ako po si LB Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. God bless.
Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indogabos and welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Benzena, so magandang hapon po sa inyong lahat. So November 1, it's All Saints Day. Ayan, so sa mga bumisita na sa kanilang mga mahal sa buhay. Ayan, so kanina galing din po kami sa puntod ng mama at papa ni Doc Joey. Ayan, so ingat lang po. Ayan, so lalong-lalo na ngayon marami pong tao. Ayan, so sa mga nagbabiyahe. Ayan, so ingat lang tayo. Ayan, so pumunta tayo sa kung saan tayo pupunta, especially sa mga yumao po natin na mga mahal sa buhay. Ayan, so nakabili na ba kayo ng mga bulaklak, ayan, kandila, ayan, so ngayon sobrang dami po na tao sa mga sementeryo. Ayan po. So, ipagdasal po natin ang mga yumao po na mga mahal natin sa buhay. So, November 1, yan. So, ito yung araw na maaalala natin yung mga yumao natin na mga mahal natin sa buhay. So, anyway, ayan. So, importante ipagdasal po natin sila. Diba? So, nandito po ang Miracle Health Corporation. Ayan. So, upang po tugunan ang may mga problema po sa kalusugan. Okay? So, ito po yung araw din po na, 'di ba, yung mga namatay. Ayan, so yung iba, 'di ba, na lalong-lalo na ngayon, yung iba na dumaranas po ng mga problema sa kalusugan. As long as po na buhay tayo, gusto po natin na masolusyonan po ang mga problema natin sa kalusugan. So, makipag-ugnayan tayo kay Doc Joey Bitito. Ayan, so ito po yung contact number po niya. Ayan, sa Smart, we have 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, naka-live na din tayo sa official Facebook page na Doc Joey Bitito. And of course, naka-live na din tayo sa official page po ng DCGB News Online. Okay? So, pwede din po natin i-follow ang Facebook account po ni Doc Joey, which is pwede po natin hanapin. Ito po yung Facebook account ni Doc Joey Bitito. Ayan, so Joey Bibon Bitito yung kanyang first account. Once again, Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Ayan, sa mga nakaantabay ngayon sa radyo, especially po na talagang inaabangan tayo yung may mga problema po sa kalusugan. Tandaan po natin na isa lamang po ang buhay, 'di ba? If ever na may mangyari sa atin, 'di ba? So, baka huli na. Yan, katulad kanina, kahit ngayon po ay sarado yung ating office, but then may programa tayo, kaya kahit wala tayong opisina, ay talagang magpo-programa tayo dahil po ay importante ito, especially sa mga tao na marami ng pinagdaanan sa buhay, pero subalit po ay hindi po ito matuldukan, hindi po malunasan ang kanilang mga problema sa kalusugan. So nakikita natin na talagang kumbaga nararamdaman natin sa mga tao, especially yung mga senior natin, na talagang inaabangan tayo kada hapon. So, may isa nga tayong pasyente from Rapo-Rapo na talaga pong pinuntahan po kami last few days. Ayan, so 4 yung radyo ni tatay na talaga pong inaabangan tayo kada hapon. Sabi ng mga anak, ayan, sa kusina, sa kwarto, sa sala, ayan, sa labas ng bahay, may radyo. Kasi ito po talaga yung inspirasyon niya, yung ating amazing products, na ito yung makakatulong po sa kanya. Kasi dahil po, 'di ba, yung mga magulang natin na sila po ay kumbaga na narating na nila yung mga narating nila sa buhay sa edad na
ganyan na 60s, 70s, 80s, 90s. Ayan, gusto din po nila na mabuhay pa. Ayan, makasama pa kayo. Ayan, so kaya po gusto nilang subukan yung products ni Doc Joey kasi marami na silang ginawa sa buhay pero hindi pa din ito malunas-lunasan ang kanilang problema sa kalusugan. Kaya naman po sa mga nagtatanong kung magkano po ang consultation kay Doc Joey, libre po ang consultation. Wala pong bayad. Ayan, nagkakadepende lang po sa babayaran natin sa mga kapsula. Depende po yan sa health concern natin. Pero kung ano po yung kakayahan po natin, yan, kung ano yung budget natin, dalhin na po natin. Kung gusto natin na madugtungan pa yung buhay natin. Kumbaga, mabuhay pa tayo. Yan, so wala po tayong pinipili dito mayaman, mahirap, as long as po na gusto nyong malunasan ang inyong problema sa kalusugan. Kaya naman po, bukas, so bukas po is All Souls Day. Ayan, so kung tayo po, yun lang yung free day natin. Ayan, makipag-ugnayan lamang tayo kay Doc Joey Bitito. Kasi po, bawat oras, bawat minuto po, napakahalaga. Kaya po wala tayong sinasayang ng oras dahil po napaka-importante po ng buhay, 'di ba? Hindi po kumbaga yung trabaho pwede tayong umabsent anytime, pero ang buhay na naghihingalo, na gusto pong malunasan, gusto pong subukan yung products natin, kaya po ay kung kayo yun lang yung free day nyo. Ayan, so nandito naman tayo sa Legazpi. Ayan, so kaya po, ayan, pwede kayong mag-message kay Doc Joey Bitito. So free health consultation po tayo dito. Ayan, kung ano po yung mga problema nyo sa kalusugan, pwede na po kayong mag-PM kay Doc Joey, magtanong kayo. Ayan, so kasi free, kumbaga libre lang po ang pagtatanong. So like kanina, po may pasyente po kami from Rapo-Rapo. Yan, so buti na lang po, 'di ba, na pumunta si Doc Joey sa Dorotea. Ayan, so may pumunta po, nagpa-schedule na client na may pneumonia and of course may cancer. So, yun po, kumbaga humihingi ng tulong para po malunasan yung kanyang problema sa kalusugan. So, kumbaga yun po kasi last chance na niya ito kasi matagal na siyang gumagastos, matagal na po siya nagpapagamot, pero hindi pa din po yun malunas-lunasan. Kaya naman, sinubukan niya yung products ni Doc Joey. Ayan. So, nag-start na siya at babalik siya dito sa November 9. Ayan. So, may bumunta ulit na from Bakahay. Ayan. So, matagal na din po na nagpapagamot at hindi din po malunasan niya at kumbaga, hindi po tuluyan na gumagaling. So, yun. Since napapakinggan tayo sa radyo, ay agad po tayo pinuntahan dito. So, sa mga nagtatanong, tayo po ay very legitimate companies. Yun, so i-search nyo lang po ang Facebook account ni Doc Joey Bitito, which is yung page natin dito mismo po sa Doc Joey Bitito page. Ayan, marami tayo. Araw-araw, marami tayong pasyente, marami tayong mga client na nakakausap, na i-encounter na iba't ibang uri po ng karamdaman. So, dito sa atin, ano man po ang inyong problema sa kalusugan, ayan, so internal, external man po yan, ay pwede po kayong matulungan, malunasan po ang inyong problema sa kalusugan sa pamamagitan po ng ating flagship products na Amazing 4. Ayan, so Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 capsules. Ayan, so nagkakadepende lang po yan sa problema natin sa kalusugan. Kaya na nga po, lagi natin ina-advise na mas maganda po na makapagpakonsulta tayo ng maaga habang po ay hindi pa lumulubha ang ating karamdaman. Kasi po, kapag hinintay natin na lumala ang ating health concern, huwag tayong mag-expect na mura pa po yung ating babayaran. Pero, kung tayo po ay nagpakonsulta ng mas maaga o wala pa tayong karamdaman, so, kumbaga mababa yung ating expectation na babayaran. Pero kung kayo'y malala na, ayan, so wag tayo mag-expect na mura pa yung babayaran natin. Sabi nga, mag-invest ka sa iyong kalusugan. Kung gusto mo pang
humaba or mabuhay sa mundong ibabaw, diba? So, lahat po, kailangan natin mag-invest. Huwag natin isipin na ang ating kalusugan, ang ating sarili po ay kumbaga puro gastos kasi hindi tayo mabubuhay or hindi tayo magiging healthy kung hindi tayo mag-i-invest sa ating kalusugan, 'di ba? Ang isang bahay, masasabi mong maganda, masasabi mong kumbaga class, yan. So, kailangan mong gumastos para makita mo yung ganda ng inyong bahay. So, ganun din po sa ating kalusugan. At kung gusto natin na talagang healthy tayo, iwasan ang dapat iwasan, 'di ba? So, kaya naman po bukas, ayan, so November 2, kumbaga Sunday, yan. So, wala talagang pasok. Ayan, so pwede tayo mag-message kay Doc Joey Bitito, okay? So, may good news tayo from Sorsogon na si tatay po na umiihi na ng dugo. So, ngayon po, going 1 month pa lang po sa November 14, ay wala na po siyang dugo kapag umihi. Diba? Talagang napaka-amazing. Ayan, kaya po subukan upang mapatunayan. I know, hindi po isang, hindi po, mapapatunayan nyo yung mga testimony, yung mga sinasabi natin dito everyday. Bagkos, patunayan nyo po yan sa pamamagitan po ng pagsubok ng ating mga products. So, tanungin nyo yung inyong sarili kung ilang taon na kayo na nagpapagamot, gumagastos, pero andyan pa din po ang inyong problema sa kalusugan. Laging tandaan na ang buhay po ay isa lamang po. Every hours, every minute, napakahalaga po yan. Kaya po, wag po natin sayangin yung mga oras na dapat po ay may gagawin tayo para sa ating sarili. Especially ngayon, every Wednesday, every Saturday, nagkakaroon tayo dito ng orientation, free health consultation dito sa ating office. Wherein, dito po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, Green Building, dyan po kay Doc Joey Bitito. Once again, ito po yung contact number po niya sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, hangad natin sa lahat ng client po namin na umiinom ng ating mga amazing products. Sundin yung advice po ni Doc Joey para po tuluyan na tayong matulungan sa ating mga problema sa kalusugan. Laging tandaan po na ang buhay ay isa lamang po yan. So, ngayon po na nandito kayo, umiinom kayo ng ating products na Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule. Ayan, so kung kayo po ay gumraduate na sa ating mga products, bumalik kayo kay Doc Joey, humingi ng advice kung ano po yung mga dapat po natin na tamang dosage na kapag kayo po ay gumaling na. Huwag huminto sa pag-take ng products natin. Pwede nyong bawasan, huwag po natin itigil. Kasi habang nabubuhay tayo, dumaranas tayo ng stress, dumaranas tayo ng iba't ibang pagkain na mga bawal sa atin. So, kaya mas mainam po na may protection tayo araw-araw. Kaya naman po sa mga may tanong pa, yan, makipag-ugnayan na lamang tayo kay Doc Joey. Once again, sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat, especially po sa mga nasa labas ngayon. Ayan, so magdasal, pumunta kung saan tayo pupunta. And of course, yan, so ipanalangin po natin yung mga mahal natin sa buhay. So, ako now ay magpapaalam na for the meantime, pero magbabalik po ang aming programa tomorrow from 9:30 to 11 a.m. So, my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Bincena, this is Bin Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and ingat tayong lahat. Makinig para umasenso kasama